Hello YD, good morning. So ayan, napadaan kami sa halo-haloan ngayon. Medyo malaki yung halo niya dito. Tamang palamig muna tayo ngayon guys. Ang init kasi kanina. Ayan, naglagay na siya ng ano ba yan? Ano ba yan? Di ko alam, nakalimutan ko yung tawag sa kanya. So ito, dagdagan mo pa. Dagdagan mo ng marami. Yan. Uy, ayun, watermelon ba yun? Okay, sarap niyan guys, sarap. Maghalo tayo dito para okay. Sarap nito, banana na matamis na banana. Lagyan mo yan yung maraming kulay puti, yung gusto ko eh. Yung kulay puti, ubusin mo yung kulay puti, sayang yun. Okay, OB OB guys, ayan na, sige pa, ayan, ang dami no, sarap nito. Yung mangga, yan, ubusin mo na yan madam, ubusin mo na yung manggang yan. Uy, tinirahan pa ni madam mo, sayang. Ano yan, yung may mais. Sarap nito guys. Tara, halo-halo tayo. Syempre yung gatas, hindi mawawala yung gatas natin dyan. Sobrang sarap niyan. Guys, ano pala, pasupport naman sa ating channel, sa ating maliit na YouTube channel. Please like and subscribe guys. Salamat sa mga sumuporta pala sa atin nung nakaraan. Thank you sa inyong lahat. Ayun na, ang sarap nito. Oh, hindi pa pala tapos no, mayroon pa palang ilalagay si madam. Tapos na. Ayan, ang halong malaki. Sobrang laki no.